Okay. Part 3. Kay Merga patutugan niya kay Naikon na agent. Nag-check siya sa mga tambal ba. So, muna siya diri-diri butangan ng mga tambal be. Nagtambal no? Tambal na. Di na tambal. Anyway, ari diri butang tambal din nasa diri ang nurses ng station din. Butangan na siya mga vaccines. Kani siya kay ref nga ref. Ngawat niya tambal diri. Anyway, padong tigawas. Going out, Esme Valdez. Muna siya ang nursing director. Okay, and si Jenny, assistant, nagkuan, nagtimbang og baby na nagsukod. Hi! And then, moving on sa office ni Letty. Here, manager's office, then office ni Papa. Come awards. Yan mga chuy. Okay. La Tigra. Then, kana siya restroom. Restroom. Okay, moving on. Napakita nga ipang-install. Pag-install ko kuan napang. Pero install ko kuan kana marog. Tawag mo ito itong view box para sa x-ray ba. And there's this. Yeah. What's up, boy? Nasaan? Saan eh? Buong. Pwede mo na ako, i-add pa na ko niya. Ikaw lang mo. So yun, good mortis. Di kayo ugma ko ng uwan. Predict siya ng uwan. Saan mo ba? Makaya siya predict sa da. Gina kaya na, di na makuha. Ako din pagkatan ron. Anyway. So, muna to siya tour sa office. Bye-bye. Sa pa ba na? Kita na ka sa waiting room. Sa pamilain na kita na ka sa cashier's office at check out. Saan naman ho? Okay, Jenny in action. Tiyay, ako tang video ano sa exam room ba? Ay, tao sa exam room? Hindi, lang.